Binuksan sa publiko ng parokya ng St. Bartholomew the Apostle Parish sa bayan ng Baaw para sa Lenten exhibit Tampok ang mga paso o imahen para sa Semana Santa. Sa ika-10 taon na aktibidad na ito, tampok rito ang nasa 49 na imahen ng mga santo at ng mga paso mula sa iba't ibang barangay sa Baaw. Isa sa mga kamareros na dumalo rito ay si Willie. Kwento niya, isang dekada na umanong isinasama sa exhibit at prosesyon ng kanyang inaalaga ang paso, kaya't labis ang preparasyong iginugugol niya rito taon-taon. Siyempre, we are happy that we are able to showcase the images, but it's more than a showcase of image. So, ilinalagay natin siya on display, not only to showcase its beauty, not only to showcase the aesthetic sides of the image, but rather more on spiritual preparation. So, during processions, dadaan lang sila. After that, hindi na natin makikita. So, through this exhibit, binibigyan natin ng pagkakataon yung faithful o kaya yung mga devotees to have a longer time to venerate the image, to know them, alamin kung ano ang role nila sa passion ni Jesus Christ. Natutuwa rin ang isa sa mga organizer na si Marcel na mayroong ganitong klaseng aktibidad na laging inaasahan ng mga residente ng bayan ng Baaw. Iniimbitaran mi ang gabos sa taga Camarines Sur, masinga ni si pagtarait ng probinsya, na naniniwala kami na ini matauman nin kusog sa turismo, sa hanap buhay kang lambang baawenyo, asin ansa muyang magayon na ligasiya na maabutan panahon, masasabi mi na igwa kami nin sarong aktibidad na iyo ang nagtao nin bakulang nin kolor kundi hararom na definisyon kung ano asin paano sineselebrar ang Semana Santa. Binahagi rin nila ang mga preparasyon para sa konsepto ngayong taon. Ang temang Esse Lignum Crucis o Behold the Wood of the Cross ay kanilang isinabuhay upang magsilbitong panalangin at pagnilay-nilay ngayong Semana Santa. Jem Garcia, CSN.